kamu bawa tu dah. Sebab ano? Pagpawala ka sa mistra mo. Doon si Bilko, pawala ko sa ano. Tawasan na daw ko eh. So, kinapagod ko na, ano? Pero ang bon. Kasi ko na, basta alam mo kasi na nakasawain pa. Yan yan ito ba mo? Madali man, Jay. Kaya tinawa pa na business. Yes. Ayun, Jamie.
Idara ko sa inyo ano. Lumakas mo lang. Good building. Good building. Magadugo. Ano pogi? Kaya magsubukan din yung pogi?
Mark, paano dapat magkwento magputik sabi ni Mang bangko? Dapat kang bangko, BPI. So, apa dito kami dito? Madalo sa BPI dyan, Mark. Gulo-gulo, bagagwa kong BPI yo. Ano mo na bukta ko na ito? Pero yun sa'yo na mas yan bangko. May mas yan BPI. Bangko? Ano nga? Bangko ang pangaral. Ano daw? Gusto daw? Para masas sa bangko. Bangko sana? Yung kulay, yellow na may pula? Ha? Ano hindi naman sa dawa? Tao nga, nag-consult ako sa virtual kahit ng babae.
Ayan. Bagay abot. At banggi abot. Ulit ang pakilumit ang dibdib. Apa to kung lugod si ma? Hmm. Iya. Marco. Hindi mo ko na mukha. Ang isip nila. Pag-arap sa akin.
Ano na kita yun? Kapit mo duman ako. Hindi mo lang gamit yung Gilmar. Wala lang. Bakit tawon mo ba? Hindi ka na naubo. Putang na, baliktad pa ba? Pero ay dyan, pagkilo mo. Ayan. Yung kalapan ka pa di. Ayan.
Pugi na sa may pugi, oh. Kasi may skill na. O, gino. Babalik skill. John! Siguro dyan, mas na-speed, eh. Ha? Sa agency. Pandikan! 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 Dapat nag-biometric ka naman. Kaya wala ka sa OTP. Pero nag-biometric ka doon pag log-in. Pamot. Hindi kami sa dito.
Hello. Uy, ito po diabo nilang may pagkita. O aram, passport, pinakamalama. Mutigano, kung ito, OTP naman sa isa. Ay, ano ang security sa day, ma? Ulo ang bangko. Nga dahil may ako. Ano magkaralan? Wala kumain ikaw. Oh, magdumang ka na ng pagmamadalit na. Ano na kay business mo yung mandrara? Hindi, siya na. Ay, muna dara ng tao.
Kawan-kawan di Bajaya bang. Masa tindakan orang. Sabi. Kayado ko taan. Kayado. What is it? Pakilo giri giri. Ayaw mo ka. Ayaw mo ka kami kasi ako. Ayaw mo mga dara. Consiste.
Yung mo yan ako ang sip baka lang baka nakambudi ako mo lang tindak. Baka kan yung budi. Mabot-bot sila madala, tawag po ang barakalan. Ang barakalan. Bago kayo pa daw, wali kay. Diba nabayaran sa mga ng polo, yung marao, nabayaran ko sa 140. Pwede lang pang 150. Buwan na pala sa rao. Ang marami sa tiyo ng mga kambuli dito lang. Di ba naman nagagyan ang binasahan? Ako nga, araw ba ng tulungan kita digital, baga? Bakong digital, ano ka? Eh, naman, bitay, buwan man ako bitay, yan dyan. Ito ka sa ibong na kamo, ano. Yan ang mga, ay, dyan. Ating ko doon. Never sa dato kaya ako. Ilang, bang nagara ka natin ko pagbiyawan. Apat sa lugar. Alam ko nga, bumbihir ko yung dara. Ako yung namin na yung dara. Para niyo na makikita. Ito po mga kondaga. Oo, dito na. Ito man na siya. Mali pinalibisa mo. Nga, di para gawad kayo binabigay para mga dara. Magawad mo siguro. Dahil madalang kwarta, di ba? Yan, sabay ba? Ayan. Ito na pala siya. Dahil, ito na pala. Dahil, mas, talaga yan na pala. Puno? Ara! Aba! Ito mo sa taas! Ito mo sa sistema! Kurang ibugiwan. Nakatawin na sa kayo. Binigay ko. Pagkilo ko. Para niya pagawad niya kang taragbago. Kaya yun na sila. Yung mo talaga nila sa naman pero sila bukan alauna na dapat amoy na kulit. Kaya nga din sila sa dira sa ko ng gara pa. Ito yung 180 tabi ang kilo. Minsan ano, kalkulator mo. May kalkulator mo na. Okay, ito siya. Walimang board. Una siya. What is it? 195. Kasi may school sa dua kong pag ako nagbanta, at may pigaling man akong ate. 5-4, I think. Ako
ako ang nagbantay, huwag ka magbunga. Ay, naman sa ako nagbiyaya ko, kaya ako magbantay ta. Bigaling ko duman man. Ako ako. Oo, kasi na yan, Batangas. Trabaho. Murakan mo na isa subang kasuod mong panggudan. Kasuod mo ilagay. Nang kada nagkuluwas mo makatay na dito. Sumin. Sumin baka sumarong. Payag-payagan. Pwede na dito matulog. Paano kung may hilang? Magparos-paros na nagkakili. Kung kasarong daw, mag-akala na yung pulis. Sumin lang kada na naman pumilolo. Kasuod pa, ay katapitan ako niyan. Sinaw na pulis. Pagkalaw naging tayo ba rin natin. Dahil kung napakaliwag, makakabit sumahin. Oo. Kung nakano, Sabalik kira dahil mga nagsasabi hindi na ng watit ay panahon sila kami. Yung na may kuryente kasi napapasa naman ako sa kuryente lang ng tudyang hindi naman tubigan. Salaan. Ako Nila ka ko na inabamaga. Papa kabit ang yun na martes. Kung baka limit man na makabisan, yan na nakausa ko. Iba nga nila. Araw pa lang. Kung ano ko naman ang ano Swabe din ma. Hindi man ako buka. So, yun ba yung dali pa ko, ano? Basta na si Bebe? Turo. Alam mo, nabisita pa rin, pakabitin. Magulong sa TV. Maestro ito, maestro. 1,060. Napakala, hindi lang.
itiis. Kaya hanggang mahal na siya. Kaya mahal na siya ng mga dala. Ano iba? Nay, maulit ka noon? Maulit ka na ako na. Tulong na daw ako. Ay, para tulong. Kira nga doon ka sa mag-ang. Ang nagpuro mga tindaman dito sa biyay. Yes, sebelum ko na dyan, tingko mo. Ay, kira ito. Ayun. Hindi ba ako makaisip sa inyo? Hindi ka na ulit dyan. Oo, para araw-araw na uli na daw ba? Kung tatapa na baka maguli. Yan mo ka muna kartila dyan. Wala o. Kataba ni Michael pa na. Yan mo ka duman sa alis. Magbayad ka? Ayan ang ano kayo sa loob pinagpad ng kuryente 1-3. Masa palang pagbayada. Michelle? Ang kung ko may. Hindi mo nagtara waiter to at 1-3. Kumabay ka, buwa kang panang dahil maningalong ka. Mapagbago ka makabayan, mapiras ka, mapalinig ka kung ka may bayan o dahil. 1-3, putas marindin ka para sa 1-3. Araw kayo mong meter, mga haliba ka nag-apply ka naman, para matao ka naman 1-7. Alam mo, ulit ka pang araw ka video na bit. Kahit yung libit ka man. Mas similar naman ka na. Kasaro kang libit ka, pinapura na mag-similar. Ayaw mo na pinaraman sa alay, mananahin sa musyo, nag-musyo ka. Kaya ko na kasabay. Sabi nga ni, maulit siya na natin tayo mo ang tuya na sige, ano binabayad pa ka na. 1-3, hinilig pa ni Mikey. Okay, yun na, nag-cancing. Hindi ba yan, nag-cancing sa number 5 daan. Nanog, number. Sabi ka na kung yung mga pwede na club mo na mga panahon ako, ituan, at dito. Yan ko na sa inyo. Oo, halit sa tayo sa ako. Unang ko. Kailangan mo rin yung dahil sa tuloy sa dahi. Wala rin ko ako magbuwang. Kailangan siya. Umari ka ba ka nung ako dyan?
ah. Mabuyo ko pa ang tigitan. Dapat may sipon. Ayun, kaya may lapo. Ay, nag-pila sa Bako, sa tisda baga. May bayad ana ko sa kayo sa mga alawas nag-tik sa tisda, digil, nag, pa-enroll, nag-exam din, nagpapuro sa grabe, hindi na sa kapasar. Ayun na, hindi na kung kayo sa mga kung baka pinarata, kung nangawang araam. Yan siya, sige. Kurang ka ba? Kung ano? Ah, komport. O, nasigyo. Nasigyo na. Ganun mo, marinig ka na doon na. Mga puno. Ay, asado ni mga gara. Ano, igwa? Kurang ka ba nga? Baka kaya magkakanggap ko, kurang ka ba? Naubos ka baga? Ito, hindi ka na din. Mga pulong-pulong bagaan.
lang kami na po. Kamasin ka, pagkuha kami, kinulang sa tayo ni Baramido, si Kumbrami. Ito ay Baramido, na mag-sitin lang sa di ba? Hindi ka mahal na sila sa kumunta. Nasa sa dati sa ang taram, sa sandok, ano, kita sa dapat. Barami tayo, mga kapatid na, yung dahil naman ikaw. Dahil naman may iba ka. Meron na. 40 ka ba? Hindi naman ka naman kabang hangin nga daw. Kuha na, nakuha ka. Pwede lang kasi sisili ko. Iyo pa, si Julie nga le, kami muna, naka-enroll sa duwa, si Julie yung pinipin ko, naka-enroll ba ka? Kasi mo pa ka ng Julie, kasi ano lang yung siya? Oh, mas kailangan kang Julie ba? Mapundo ka, pagkagrabit ka ng Julie, iba ka pa ka ng sobrang Julie, napundo pag, pagpundo na yung Julie, kan mo na pundo ko, pag Dahil naman ako naging muraratak na ako, bagan sa purpose. Sanay ka siya. Ako din, saan ba yung walang Ano? alay na ako ba? Alay na ako. Iba ako kasi kaya nag-class ko ako mga Sabi na puro ka sa rosa. Ang ano? Ang iyo ba? Gusto pati mga anigwa man. Cobra naman. Sarap-sarap kang Biyernes? Oo. Sana, saan pa gusto din naman kabahay? Go! Dere ba? Ano? Dere ba sa sayi? So, kung hindi ba tayo na? Pag-ulit sa sabong, mga tulong ni Maring Iling Gabi. Dere ba? Kapag nata, saan pa gusto din sa mo? Dere ba sa Tantuste? So, Divino ba? So, Divino dahil saan yung Divino? Tara kami, sama ko. May kami, balik ko na. Ano ba na sabi ko? Sakit naman. Sarap pa si Merwan. Ay, ano ka ba? Gusto lang mo ka. Hindi sila kapag-gundo man sa munisipyo. Ang sundo ni may gilpo. Ano dyan? 180 ang kilo. Ay, kalit yan? Ano? Tinda mo siya bilay. Talimang ko ha. Talimang ko ang bakalong ko. Kaya ka na magbuhang nga doon dyan. Yan, doon ko lang sa milay. Tabuan mo man sana. Buwan sa Barcelona. Oo. Yunaan. Dayo ko manilay. Hello. Nilay sa dayo pero wala ko lang. Oo, dako lang nini. Yan ang dako lang. Para sa pangpaw niya. Oo naman niya. Uno, tres. Uno, kilo. 180, tulong dito. Kasi de ano, yung papinite. Yung papinite.
Masada. Sila kayo? Kaya sa dua. Kaya makin dari kaya inada. Sinay. Manyo ka naman yun. Nakabangga. Ako na yung mga taon. Yan, nakabangga. Ay, ito. Motor beraan. Ay, estudyante. Banggaan. Ano pigirin? Nanagutan niya iba. Ano pigirin? Ya, ay nagkakina. Diba, pricing ka mo yung pangiliit. Maray, tinda ka ito. Lumakot ka ba na ito? Pinay. Ako ba na rin daw? Kung ito ba na ito? Una-una mo yan. Ba't ang hamad na parating? Maria, puri bigay. Maria, pada kira. Oh, pero, wajib ko sa inyo. Dahil manirayan. Ano tayo na doon, pinang? Okay, kaya ano, may tulak, may doki, may ano. May tulak. Yan. Saka mo. Isin ano? Nakakalawal sila. Wala na sila din. Ay, ano pa na ang hulutuan? Iba pa dahil. Ano naman? Dahil ma'am, buong-buong naman sa nasa karabay ka ko. Ano sa mga buwan sa tao ka magbuang? Ha? Mabuang ka. Ang hulutong ka. Sa iyo na yun bilas ano. Una-una niya. Una-una, what is like ang kapuan. Pero pero garo.
Hindi lang. Pero dumada. Iyo. Wala na. Ay. Wala na. Pangiti ba kasi? Manas na. Ito. Ito yung Nasa ko na. Mabilog ka na? Mabilog na po. Papilog na sa nasan.
De, 50 de tibata. Ah? Kailangan mo sa pagtrabaho na. Yan na yun. Saan sumaya? Wait, lubid sa kasama sa King ko nga eh. Diba? King ko nyo. Hindi pa rin tayo agabo. Yan na pala ba yung maran? Yung gusto na yan ang Ikaw kaya, yung mga numero. Ayun mo na ito, Sibe. Makano? Yan, kita awang kay Paris. Yan ang mata yan. Yan ang mata. Nasanggihan mo? Ay, naman na bale. Ay, naman mo na tanggal kung alas 8 na, alas 8 na, nyawar. Yun na. Ay, naman na tanggal po.
Parang napakahanap ang mga bunso. Kaya naman si Dara, kaya naman namin yung mag-agom. Sabi mo, hindi ka agam sa pagpaada mo, magsilip sa pagpaada. Kaya nagsapat. Kasi di ba katulong, sulit ka kasabay mo. Ito sa kaya Dara, mag-pagpaad. Ginanta. Ako, yan naman na iba. Ay, nado si Ryan. Ang sa'yo mo, 180 ba gabi ang pundahan? Wala sa sira. Dahil ito ibang nagkakaroon sa Legazpi. Kasi ito ba nagkakaroon niya? Ano sa'yo mo yan? Yung kakabuhan. Ay, nagkakabuhan ka. Di ba kung parabuhan? Sabi ni Ryan na, digay na, hindi. Dosa mo ba kasi sa usahan? Ano na nga rin naman, paano naman, tama na ang kilo. Pila na po pero. Yung kilo yun na ano din. Sobra, kapulang. Kulang mo, may parang kilo. Gawin sa day-to-day. Uy, nagkapulang. Walang tigisan na.
Meron din nakabangga. Sana ko na ni Market. Kapaputik-putik ng Ano po, napo ay bagay. ito. Bulok pa ng paputik. Wawang kabukit yan na. Ito pa mo kinapon. Hindi mo. Hindi kang bayagan. Saan? Pinasun mo tayo ng kabangan. Ano dyan, bahe? Oo. Sila sa. Patatit ko yung gana. May minagawa. $99 ang kapuang. Ano na? Ano po talaga kapuang? Hindi ba kapuang kilo? Ano ba guna yun? At sa training nung kami sa uruan.
Bogbaw, tayo na gano'n, sarong kilo niyo. Ay, di mo lang na, de. Wala na yung napunta. Di mo mahali. Nasa sanay sa linis, sarong kilo, buwan ka na. Maulit ka na ba pa dyan? Buwan naman ka na. Nabuang mo ini. O, di. Ano malong siya? Pero din ako nabili lang maglusa. Yang udah bisa normal, misalnya itu apa? Iya, mau lang, pinanglian. Wow, mana el pelo bolong? Si ano, si yun ang hermana mo pag dumaan, magkakay. Kira mo bulungan. Sabay sinisan, kung din kita silo. Pero pinano? Murago, sila nga niya. Alam mo nga, Lalo. Ipainom pa ka yan? Ang dali na. Ako cool, ako yung pangyararo. Kini mo ba tayo digde, pag mapahilis ka ini? Ano yung dua? Isa lang ba sa ika? May bipin sa mo, may kaya. Anong dati mga naman ano? Pailo mo. Ako sa tama alam, mati ko ba dito? Ano bang ura? Gumana kita? Para isa. Abong ko ka! Amo yun na. Wala, hindi pala hindi ako. Buang iskop pa ng painahin mo. Ha? Magiging ba lang kinun mo sa kanina sa kahit kaya maiba? O paano ko tayo man sira yan? Buot na. Buang ikaw marka yun ng bulong. Muna pa rin ito. Nagalo, buwan na nila. Maano mo po? Ay, kita na mag-ibang anet ko na nagpapantay yun. Ipakuha kay tabas niya nila. Kasi kung pati pa, di ba? Bilang taka na sana doon ang ano pa pang ayun ako tabi lima ayun nila yan oo ali na makakapos ano dahil sa kalim ko di ba siya naman nagpapahilap Yung buga, kaso, saray niya sa'yo napapahilap, kasi ano mo para sa akin. Makulog kaya, digdi. ha makulong Ako naman, nasaya.
Ito kung iba pa sabi ko.
Pailo, Sisay, Bibi, si Mama mamatay? Ano ba ito? Yan, sa may tulay. Huwag ka na silukan. Sabi na yung mag-imapos ka. Hello, yun. Hello, yun. Anong sila ninyo, boy? Wala nila. Hindi pa nga daw yung pinagawa, pe. May 2 kilo na. Sarong na.
Wala mo, Mark. Wala ko kinukan eh. Wala yung sa'yo. Sino ba yan? Masira mong ba pa yan? 9 ka mga kanisin mo yung pera. Kutso. Ay ano? Iyokot ay kasi mo. Para mamapos ka. Ay 9 ka. Para alamang para bakal. Sira nito. Ako mangyari sa ako. Ano? Yan! Magano ka? Patay. Nabigwa mo na, be? Ako daw nung kiloy daw ko sa kilo. Kiloy daw ko bit ipat sa ko daw kay nung be. Kay bayan na ko ya. Tarong kilo ka na. Ano, be? Ayan pala. Luyong ka. Dahil mo naman. Nagarak ko. Hindi ka lang kasi katabang ulan. Si ma'am, parang pwede kay John. Sige. Sa kuya. Sige. Ito, madam. Kung ano nahangos daw na halawig. Hindi, magkabaka dyan, be. Be, sila may pakaila ko naman. Doon ko ganyan. Hindi. Ay, ganun, be. Upay, lupo ko light. Uy, paninda ko yan ha. Ay, baka ito, masala na. Kailan? Sige, be, si madam. Parang yan ka ba nga? Ulan mo? 161 bitay. Ay, okay na yung ano, kukuset. Ilong. Sige, be, ito. Kaya. Ito, magandang. Puro nga yung ano, kabanga dakong Takwang? Sarap kiloan? Hay mo lang, bisitira ko sila siya. ayun. Tuloy lang. Kuya, tawag na, be. Ano, hindi ginagawa na, bisita? Tawag din ka, ano? Otro? Sinali mo na ba yung atang kay Nicole? Sabi ko, biya ka lang, hindi ko pa. Oo, sabi mo, tiyo. Kabang kilo? Hindi, magkabang ako dati, ti. Kuya, pagaling mo, te. Ha? Ha? Ano siya, 2 kilo? Kabuang? Lubinta? Dapat ba dito sa mambe? Hindi, ganyan. Kaya ba masaya ka? Iyak mo? Masarap.
May sira, DJ? Ano, sira dyan? Man, gayud. Bakit sila ko pa? Dahil na duman. Nakuha ay sinus sa alaw. Dahil hindi sira. Wala naman, duwa naman po. Kuya na, oh. Kuya na siya. Kapitay, sira yan. Hindi ka kamapatid. Para higi. Bulo ko dudo. Silok-sigo. Para nila kita. Bisa mabantay ka gabi. Kaya. Oh, hindi ko naman talaga alugaan. Ito yun. Ay. Galing. Daw sila pa yun. Ako yung ano. Yung pa, yun ang bantay na yun ang kumawa. Uy, nagbaraka. Uy. Super! No! Maling ka pa ng God. Sino si ganda? Anong takot sila? Nagalo ka si Ringkar? Ano ko ini? Kamu mo dinawag din sila? Kamu mo dinawag din sila? Parang yun ang tinawag din sila. Galing ko nga doon, nakasabang, nakasigan nyo din. Nakasigan nyo, nakasabang nyo. Wala nakapusat.
Kaya ba ni Darren? Iyo. Ubus na. Wala ko naman. Uy, yan. Ubus ka. Sabi ko, ikaw ba na yan? Ano? Isilaw. Isilaw. Sabi pa sa akin, yung nga sa akin, napaduman ako sa inda. Ang barko sa inda. Nakuha na. Hindi lang. Saan hindi pa alam ka? Right? Balik sa magara din na. May bibigyan pa? Yan, tubig ka? Ha? Pagka akong may tubig ka? Ako may ikatong bibigyan eh. Ito parang sinihan sa ano. Ang gayet ka na? Ito, maganda siya aga. Ha? Sige ko ah.
Mayor ka dyan, tiya? Mayor ka dyan? Ha? Oh, 20 mo ka kilo sabi? Di ba? 20 mo. Sige na ito. Bakal. Ay, gano'n ka ng kilo. Gano'n ka ng kilo. Gano'n. Hmm? Babakal mo sa akin.
my little monkey, monkey, monkey. Monkey, Awang karabao di bato, meow. The light where it comes. We belong to you. Well,
Ano? Iyon na nito naman. Para play naman. Ano sabi mo? Oo. Kasi ano sa kalit yan? Oh, yan. Oh, nagtatatik kami sa na si Pisa Kutya, Gilma. Ako may batiri. Yan. Ano yan? Sabi ka ba yan? Sabi ka record? Tapos yung boy, pag-ipag. Gusto mo yun dyan, mapangaro. Yan nga, pangaro. Pinili ka si Marlon. Pero di wala yung yan. Hindi ka na si Marlon. Tapos sino? Tapos pag-aro po sa ako, pwede kung wala kang mana. Ito siya mo palaan. Oh, sino Brad? Wala si Mata Brad? Ding, isang katuso sa dyan, sa dahil. Kabuang. Ako mo sa dahil.
Chairman. Ano ba ikaw? Kumain ka po sa gato? Ang kabuang. Tambulan sa akin. Oo, iyo tara mo gato sa lantin di ba? Ay, bakit nakakasama ko sa ikan? Hindi ko iwan eh. Ano? Ano yun? Bakit mahalong kayo niyo? Sabi mo, kabasta ko ng kumartin ko. Ay, kaya mag-hindi kayo pa ano? Yaman din. Ano? Ang gato? Puro kayo pa rin dito sa mga sino ako di ba? Ako pala sa usi ano? Ito ka daw talaga uli. Ganyan ka na sa okay. Gari kasi ako. Nama ka rin ba sa boy ka ano? Ay, paano? Ay, nila mo duty pa yung so. Tama mo kararo ko. Ang kaya niya, 12, 25. Di ba mo tambay? Train line niya. Pinabindi ko sa ikaw. Oo, 12. Train line ni Kuya Magbang. Ito yung ako kasi bang gita sa light ay nagagit mo sa. Kasi ko mo sa ay sa baga. Tama si Saya. Duty pa yung sa ko. Tapos di sa 25 ko. Masarap bulag kasi. Maka sa daya sumo naman, ganun na. Ito kung hindi ko na kami. Para din ba dito? Sorry. Uyan sa restaurante. Ano pinapasali niya? Ano ba ito? Ay, hindi na lang. Oo, kilo ba? 180. 180 yan. 900 gram. Kaya dumaan, just pay. Nasa Yan, hello. magkano kaya tira? Kung ano ba po ka naman? Ay, hindi pa po. Mura. Makbay. Nainitan. Makapuli. Tayo. Try. Trabaho. Ikaw, wala man. Kasi nakatuto. Ay, malas na. Magkapatid di ba? Yan. Wala isang kilo. Wala ba taa? Hindi ba taa? Lampas sa alas bibi.
Uy, man, baka mo ka magabaka pa. Masuk ka na ako. Sige na. Bawa na matakaw. Wala naman mo nalagod. Pidasuon mo na. Dito na nabakaon. Pidasuon mo na nagdasyo. Pagpakaw. Kaya, wala lang yun. Kaya, panaw. Panaw sa... Nakakira pa sa dati ng lalaw. Talaga. Hindi ka iba kayo ni. Ano ba ang train pa? Ayun, sa kuya. Wala yung bawa yan. Yan. Ha? Paano man sa tayo wala ko si paligid eh. Oo, mga gado mo yan eh. Paano ko siya partner? Ayun, hanggang mo dumagit ka din ito. Oo, masang yung gado. Dati mo naman kitigil ko lang dumaan. Para nagkasakay ito ako. Ito nga, diba? Parang oras may kita ka. Ayun mo. Ali, maligay. Ali, ito tayo, boss. Katapusan sa iya, amag na. Ha? Ganun ba? Ako muna? Yan yung para sa iyo, sa mga lalaki. So, para sa iyo, kaya ka malinaw ito. Kaya isang bita ka, nagbitin ikaw. So, mga lalaki dyan. Ba? Oo. Dyan, no? Oo, ikaw malabo dyan. Diyan pa, wala mo kami para sa iyo nito ta. Mahulog ka mo niyan.
Pag sinaga, mata ng dugla na kaya. Nakakadugbyong ko. Parang saga, di ba? Ikonsumo naman, di ba? Ako kita kaya barkada. Ako yan. Sige. Maalon ba? Paniti ba ka sa kilo? Tingnan mo na kanya. Di ba, ne? Oo, sila. Ayun. Ano po sila, boy? Ay, po? Sige, may kaba. Ano? Baka kabal. Hali, sa kagabal, malabar ka. Oo, hali ka ba? Ano yung ay mga check, magraba ka. Dumog ang tapos. Maklase ka. Tampay yung buti na dumog. Malabar ka po. Dumog. Ito po, ayun, matakabay mo malibot. Isang kalawas ng kaan. Ang po, harami ka na sa ano. Sa mga ano ka na. Tara, tamboy. Garo sa bagayan. Sa araw din sa matama. Magamit ka ng para sa iyo ko ano. Para may dula, basta ano lang sa mata. Gusto sa mata. Hindi ka bang ready? Habang hindi pa ka nagdula. Kasi ito ka. So, mas malalalig ka na makahiling. Sama sir. Pero kapag man ginagaling ka pa, dahil mabalang ko din. Ay, halin na tayo mo. Sa taon na, papaparapali mo pa. Ano ito ba? Halin ba sa tupad na? Kaya lang sa balik, ito ang gobyerno. Nakagabi ka ng people. Nagkakata ko kung hindi naman kong dua. Pero lamang, bibili ko nito. At bibili ko ha? Bikal. Ano ba yung kautan? May trabaho sa kwarton. Apa, sabi ko sa akibang Gumaynga. Million? Gumaynga, tapos. Yeah, napira naman. Napira naman. Ito na. Wala po ito na pati ano. Pero, isipin ko, mamarinig ko ba yung harang ko yung kasi, ano bang nasipang, wala ka ba, kami lang manak.
Wherever I do. Ano tabi? Ano? Ano? Mabalik ka? Sabihan niyo pa. Pag-iba mo. Di ako sa'yo. Sound. Ha? Kahit may mga kira. Ang tao mo yung wari naman. Ano ko? Hindi ba talagang magpapinda? Puro man naman utang. Pero baga, ibig mariligis tao, dumating na rapokta. Di man manga nga, hari lang, ayaw di ka hanap buhay. Ang gambaro talaga. Balik man. Sige, sinabagay ng tinampo. Ako hindi kinapiktuan. Ang nagbubuhan talaga, pagkabuhay. Atong rayo sa sanayan. Yan. Maricol, lipat na ang kadilim ng araw.
Makadalisa ka pa daw. Kasi barasarang ko lang siya. Barasarang ko lang siya sa'yo mo. Ay, wag dito eh. Barasarang kiloon. Ay! Ano, mas magamat nga. Maria. Ito pa isang kilo. Oo, 200. Oo, ba? Sa tahaw. Magkakulong ko. Oh, magkakulong ko. Ano mangyari dito? Mawara. May maano ng tao. Pag yung kinustuya, kita maginig ko. Agayon ko na ganayo. Oo. Mabenta akong kabalat eh.
hanap-hanap ka. Ay, nililigsin. Oh, nabato din lagi. Ay, Asa ba na kayo? Kuhang, maniti. bisan ka to. Ay, kabuang. Oo. Oh, kapag hindi siksang kapag ganyan. Ayaw cinta. Di mo niyo tama na to. Wala na. Sintas ka buhang. Mata puro na na. Kabuang. Yugan mo ta. May puro naman. Oh, wala ko cinta kabuang. Hindi mo ganang Ano mo sa kapag magcinta? kabuang 50? 50 daan. Sintas ka buhang. Cinta. Ano ba? Ikaw ba? Ayun ka ba yan? Ano ka ba ko? Wala ka ba sige? May barya ka ba? Dali na para bariya kayo niyo. Darwan kini sa mga magkalit. Dua nga. May tubig ka din. Ay, may tubig ano? Hindi yan, pauman. Ano ba ito bang cinta? Dahil pa, no, sige. Like nga yan, ano, ay anong, mo to, oh, Tapos, ano na, parang ay, ano, sa, dito sa, dito sa, ano, pamilya ko, ay, nabilin na iya, sino bibigyan? oh, bilin, Ano yung piwang? kung mataba, Yo. oh, ah, pinta ka mga kote, Oh, ganun. Oh, sinta. Ano sige din? Dalawa 40. Wala ka pong bullshit na kabuang. Cinta ni tabak. Ano? Kuhaan pa rin sa may tara pa dyan, 20. Yan. May tusan muna sana. tama daw, Oh, babo. Ang tawa na. May tusan mo Kung sana. pila ka man sa nakakati yan. Dili man yan, di puta man na. Tingnan ni Maria. Ano po, Steve? May baga dumaan? Mama ka na sa may tuka na dumaan. Malaga sa panlig. kana doon, O ikaw na mga kumabakalo. O. Sige, ganito. Kaya dumaan. Ah, boy. Pagsimura sanaan. Nakasa rin ako. Tapos puro. ay, ano to, Sino siya, Pwede Victor? na! Pwede mo naman nakano mo. Ano sa ano? Ano sa ano?
Tulog ka sa nagtaon. Ay, sabi ko siya, no? Paniya mo. Ay, nag-approve ka? Ay, kita na siya, no? Isang talibong. Ay, pamasahe. Di pa di ka ng pamasahe. Hindi mo to. Eh, sabi, sila pinagay itong ano? Palit sabi. At ang bunay ka. Halo yung kamanay! Halo yung kamanay gansing! Ano ka pa? Hindi kang polihayo. Tunang. Masay na nga niya ako. Ito na. Maya mo itong date. Kapayon mo. Dito.
Yung magkabusa ko rin ang kilo. Wala akong pambus. Parang kilo, boss. Kunin ko ako. Kilo, yun. Sila, sila ako. Uy, 160. Yan, ako na. Tagamara ka para sa'yo mo. Kaya, Wala nga, kilog ano. 160 pagkakalit, madam. Hello nga ba yan? Oo. Hindi ba ano? Bulaw? Bulaw? Wala ba ka ng bulaw? Ano ka mga boy? Wala ka? Ano ko yan? Yan, si Bulaw. Bagbibulaw mo ragong ba? Ha? Bagbibulaw. Bulaw, bakit Bulaw? Bulaw, pinakabakan mo. Pinakabakan Bulaw. Bulaw, pinakabakan mo kabag. Pinakabakan mo ba? Oh. Bulaw, pinakabakan mo kabag. Ayun, sige Bulaw. Kaya baka naman sige Bulaw eh. Hey boy! Ilaw.
Oras na. Alaw na. Oh, papamirindalan. Hindi ka talaga putal. Amin na, kaya namin si Tao.
Kaya, mapagabat ka lang may isa, ang uri. Bata. Mahal nga. Umlo, isa naman.
Only break. At taon, banggay. Ayan.
Yun na sabi.
kasi kulay ilong, ano. Oh, baka nakabulol. Baka yung lamba.
Yung daw kung pa. Ano? Ano? Ngayon, sige ba na? Sige na ko na ram! Sige na ram! Sige na ko na. Ah, ako na. Ito yung sinakaw ko ah. Berapa tadi? Minum mo.
relax, masyaya doon.
15 sa iya. Hindi na tayo mali kaya. Tapos mo eh. Oo, mabangga.